7. Ang galing ah. Cause maybe my love will come back someday. Heaven knows. Plus 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tantaman. Hi, you need sponsor? Yeah, can you sponsor me? Can you? Thank you for watching. Peska Inagsasaluhan. Thank you so much. Thank you so much. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Wala. Ang sitwasyon natin for today's ganap. Thank you for 1 million. Look who's talking. Sino na nanonood? Who are you? Hello. Hi. Thank you. Okay, people. Okay. Gab, din ka maturo, Gab. Ah. Pinagsasaluhan.
Aray ko. Aray mo. Aray mo. Thank you, three people. So, I meant ikaw ma-amaze. Si amaze. Everything sa buhay. Thank you so much, true people. Mardo, kay Cheryl, kumusta na? Anong oras ka nagising kagabi? Hindi ako nakatulog kagabi. Magdamag akong Jeffrey nakatulog ako saglit tapos hindi na ako nakatulog ulit. Jeffrey, alam mo, ang OA mo. Halatang hindi nag-iis. Mababang nilalang, Jeffrey lang. Anong pumasok ako sa live, tulog ka? Nakatulog ako noon. Nakatulog ako, tapos nagising ako, tapos hindi na ako nakatulog ulit. Pagpatulog-tulog, katulog ako saglit. Jeffrey, ayoko ng ganyang ugali dito sa channel ko. Sorry Jeffrey, hindi ko inaalaw dito yung ganyang ugali dito. Doon ka sa ibang channel magkalat, wag dito. Sorry. Jeffrey Milan, last warning na to. Ayan na, ban ka na. Last warning na. Siya, nagkakalat. Ayaw ko ng ganyan dito. Doon siya sa ibang channel, yung mapagbibigyan siya. Ako yan, hindi ko siya mapagbibigyan. Self-respect, Jeffrey Milan. Respect yourself. Kaya hindi ka marunong rumispeto sa iba kasi wala kang respeto sa sarili mo. Ganun lang yarn. Jeff, pasensya ka na. Mababait kami dito eh. Si Jeffrey. Yes. Respect yourself, Jeffrey. You're not allowed here. Hindi lahat ng napapasukan mo is pagbibigyan ka. Kahit malapyolo ka pa, wala akong pake. Jeffrey. Mosit ba? Paman-kuman ka pa sa akin ng ganyan. Thank you for 3 people. Nabibilang ka sa mga lalaking Kahit sino makausap, single. Kahit may anak, kahit may asawa at anak, single. Kahit ang daming jowa, single. May gulay. Diyos mio, Marimar. Lakas mong babae, wala namang kwenta. Ang lakas mong babae, wala naman ang bag. Diyos me.
Pangko, pangko, ano yan? Pang-melty, wala. Palibre pa. Diyos ko dong. Thank you for people. Tell me who's that girl? Tapos ang lakas pang magyabang. Dako. Paano mo nagawang nakuha yung mga babae? Kasi gabuwa-buwa ka dong. Si Cheryl Mason nag-message sa akin, baka na-hide siya ng hindi sinasadya. Hindi daw lumalabas mga message niya. Baka na-hide siya. Di ko nag-message sa'yo, wala siya dito. Baka before kasi, na-hide siguro siya. Pasensya ka na, Cheryl Mason. Sorry. Hindi ko mabasa ang message dito. Yung mga siguro, pumunta at hindi nababasa kasi na-ban. Alam mo na dati, no? Si Tem. Pinaban niya yung mga hindi niya type. Lalo yung mga nagko-comment na hindi na gusto. Ban agad. Time out, other time out or ban. Hindi na handle ng maayos yung Sorry, Cheryl Mason. Hindi ko alam kung paano mag-unblock. I don't know how to unblock. Thank you for the likes. Si Cheryl Mason tungkol sa food, baka yun ang nangyari. Sa food, baka siguro, di ba nagtatanong ako ng food? Oo. Hindi ko, yun. Hindi ako nagbaban eh. Nagbaban lang ako ng Pero sa mga ako naman, open-minded ako sa mga ganyan. Nababan lang ako sa mga ganyan na below the belt. Pero yung mga jokes, alam ko kasi yung mga jokes lang. Kahit sa mga na mga greedy talks. Alam ko naman yan. Sumasakay naman ako doon. Pero yung mga kagaya nito kay Kuan, oh my God. Very, dati. Siguro, hindi ako ang marahil ang gumawa nun. Siguro yung isa yung nagbuwan. Hindi ako yun. Kasi naalala ko siya, si Cheryl Mason. Sorry, Cheryl Mason. Maybe, I don't know how to unblock. Maybe gawa ka ulit ng another channel. Cheryl Mason. Thank you for the likes. For watching more people. Si Tim lang pwede mag-unblock yata dahil siya nag-ban. Yeah, siguro. Hindi ko alam kung paano mag-unblock. I don't know how to unblock. Where is Tim? Tim is another. He's happy now. Tim, he's not here. Maybe he's in another live finding someone. Where a breakup. Tim and I. Maybe he's in another life searching for someone. Yeah. He joined Ladder Live. He joined not only here. His team is not only here.
He's in another room. Yeah. Yes, I think he's joining. Madalas kit. Hi, Doc. Hi, good evening, Miss How are you? Do you know? Do you still remember me? It has been a while. Yeah, I remember you, Dr. Petrovich. I remember you. Thank you for joining here, and thank you for recognizing my channel. Like always, thank you so much for joining. How are you, Dr. Petrovich? Great, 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 great. Thank you. Mm-mm. I'm alright. That's great, doctor. I'm back po. Sorry na busy ako. Pretty. Yeah. Hello, Pretty. Thank you five people here. Thank you so much. Thank you so much, five people. Doctor from Pretty. Hi, Doc and Pretty Lion. Hello from Mardocchia Development. Thank you so much. So, hello. Thank you, five people. Sure, okay ka lang. Bakit parang sad ka? Okay, pagod. Hindi, okay lang. Pagod lang siguro. Right. Puyat lang. Walang pagod.
Kamusta na po si Daddy Amboy niyo po? Nandun pa. Nandun pa sa ospital. Hindi pa siya. Ay, di ba mo Sana gumaling na po. Sana gumaling na. Ano po sakit niya or na paano po siya? May gout siya, may pneumonia, may arthritis. Malamig na yun kaya masakit yung kanin. Aray ko. Lampasan yun. Yung lola ko rin hindi na makalakad, na bali po yung buto sa my legs. Okay. How old are you, pretty Lion? Lion, how old are you? Ilang taon ka na? Tag-English ako, Tagalog na. Sanay kasi ako nun sa ayaw magpasalita ng Tagalog. It's good now. Pwede na magsalita ng Tagalog. Tagalog tayo, guys. Bata pa. Not allowed bata dito. Hindi allowed yung bata. Nakalimutan. Bawal. Bawal yung bata. Sorry Magagalit si lolo. Nanonood na rin po ako ng isang araw kahapon po. Bawal kasi. Magkakaroon ako ng violation. Kanina may nag-comment kanina, bata din siya. Nagkaroon ako ng it means hindi ako sumunod sa rules. Kailangan natin sundin yung rules. Sorry, Pretty Lion. Ganun talaga. Thank you for the thumbs up. Nawala yung signal. Sorry, Pretty Lions. Anuhin ko man. Hindi talaga pwede. Sorry. Hindi talaga pwede. Pasensya ka na, Pretty Lion. Bawal yung bata dito. Kanina kasi may nag-join bata. Siguro mga 10, 11, 12, something ganun. Hindi pwede. Kailangan natin sundin yung rules. Magagalit sa lava. Sorry, Pretty Lion. May rules kasi sa YouTube, yes. May rules. Kanina kasi, nagkaroon ako ng violation. Nag-worry ako kasi baka, oh my God. Pag 18 ka na, mag-join ka ulit sa amin, yes. Mag-join ka ulit. May channel kasi na pangbata. Kasi dun sa pangbata na yun, hindi ka maka-comment. I'm just watching them.
Ilang taon na kaya tayo, Ma'am Shelly, kapag 18 na siya? 10 years old, 48 na ako. Oh my God, almost 50 years old. Menopause na. Hi, Christine. Like, subscribe, and share. Thank you, Christine. Thank you so much. Where are you from, Christine? Taga saan po kayo? Chris? Ay, Chris Neil. Chris Nee. Don't like, subscribe. Thank you, Chris Nee Serena. Si Chris Nee pala. Chris Nee. Thank you, Chris Nee. O, diba? Ano ba yan? Uh, uh. Malikot ako, malikot. Malikot, sunday, garutay. Cheryl, okay lang sa'yo na lagay yung age na pwede mag-join sa description. Opo, pwede po. Nakaano naman ako, nakabay. Parang nakalagay naman doon. This channel is not yung may option. Pero may option kasi doon. Sa next live mo, yes. Opo. Paidlet pa more. Oh, thank you. Wag ka po. Dito lang ako. 40. Okay. Sige. Hi, Cram. On Sun tweet. On Sun. Hi, on Sun to 80. Hello. On Sun, hi. Hi, on Sun. Symbol phone. Hello, Insan. Antok ako. Good evening. Good evening, first me. Thank you for watching. Thank you so much. Thank you for the likes. How old are
are you? I'm 40. 40 years old. 40. Years old. Ang guwapo. Ang sarado ko naman. Wait lang. Oh my God. I'm just another woman. I mean, where do you live? I live from the Philippines. My mom is 47, so you were born yes, I born in 1985. How old are you? On Son 280. How old are you? Maybe you're too young. Oh my God. Ay, hindi yan. Sino yan? I'm okay, 19. Wow. Maybe your mom early pregnant, or maybe early married. Me, I'm late. Not yet married. Oh my God. So happy. My batchmate, my friends. My friends are happy married, happy life. But me, oh my God, I don't know what happened to my life. Oh, is this it's you this night? Huh? No, I'm not speak Korean. I'm not speak Korean. English, Tagalog, Bicol. I can speak Kidai.
From Taytay Rizal. From Taytay. Thank you. Thank you for salamat sa pag-join. Thank you for joining. First, from Taytay Rizal. What? What words can I learn from Bicol, Tagalog? Tagalog. Oh. Welcome for sponsors the movie shows. Don't know. Matulog ka na, pahinga ka na. Sige, bye-bye. I need to rest. Thank you so much for joining. Thank you, guys. Love you all. Bye-bye. Bye-bye.